sorry ass DJ. We are Bukadnon Miners! Wow! Pick up lines part 2! Santol ka ba? Bakit? Makatubol manggod ka! Makatubol manggod ka! Sundan ka ba? Bakit? Apod manggod kay ka! Iba ka ba? Bakit? Iba na kasi naramdaman ko sa'yo! Balimbing ka ba? Bakit? Diyo tayo ni mahog sa kuha! Pilya ka ba? Bakit? Dagagi kag mata! Durian ka ba? Bakit? Tunukon magid ka! Tunukon magid ka! Nangka ka ba? Bakit? Pilit kiya! Apo na monong! Asugal ka ba? Bakit? Diabetisan mazuka! Diabetisan mazuka! Hi guys! Shoutout ko sa ako gwapa nga igsoon sa Manila, especially ako Lorena Kahiyang nga mo breadwinner sa akong pamilya. Hi guys, shoutout ko sa Ate Montisa, o Kuya Jack, o Kamay Marvin, o ako Ate Maricar. Hi guys, shout out ko sa ni Kuya Gerald, ni Kuya Moon, ni Ellen, musta na mo diya? Hi guys, shout out ko sa Ate Claudine na nasa gawas. Oh, maroto guys. Thank you. Hi guys, shout out ko sa kumama to sa Cebu. Hi guys, shout out ko sa kumama na nasa Manila. I love you, ma. Hi guys, shout out ko sa kumama nga nasa Manila. I love you, ma. Hi guys, shout out ni Mama Lilitog ni ay mo katawa. Hi guys, shout out nga pala kay Mama Lilitog ni JR Kilo Daroy Pamutang, Junior Daroy Pamutang. Gapada sa gapada. Yes!